Adventure Resort. Time check guys, 5 o'clock in the afternoon. Ganda dito na. So, our next destination is the Plaza Magalang. Parang kulang pa yung oras. Nakailang sunblock naman siya, no, te? Pero mas malitin kami sa Tres Maria. Oo. Parang mas mainit ata doon. Mas nakabilad. Sa Tres. Oo.
Plaza Magalang. So guys, parang may event po ngayon dito. Guys, katapat po ng Magalang Plaza ang San Bartolome Parish Church. So, medyo hawig po siya ng Barasuing Church sa may Bulacan. So, ayun po ang plaza, guys. So, silipin po natin sa loob ang simbahan, guys.
guys, palabas na po tayo ngayon dito sa church. So, ang ganda po dito sa church, guys. Paglabas nyo, sobrang dami po ng mga nagtitinda ng mga pagkain dito along the road. So guys, paalis na po tayo ng Magalang ngayon. Kakatapos lang po namin mag-dinner dito sa Chowking. Stampay ng Jollibee yun. Daming tao. Parang ngayon sila ng Jollibee. Ano kalami? Traffic. Yung intersection. Tsaka din sa Ayan guys, so traffic po dito sa may Magalang. Saan? papunta dito sa pauwi. Okay. Guys, so tingnan niyo po yung left lane traffic.
tayo ikot? Baka ang traffic. Saan pa siya si Gansi? Gusto ko pa siya si Gansi. Paano yun tayo ng hawag? Di ko nakawag sa mga daan ng best friend. Baka lang, hindi ka naman sinasabi. Baka lang. So guys, iikot po tayo ng Pandakaki, then Putod, para makaiwas po tayo sa traffic. Pauwi. Ngayon lang tayo dumaan dito? Ngayon lang tayo dumaan dito? Hindi pa ganyan. Oo, di ako familiar. Doon daan tayo. Parang Magpupunta hindi. tayo ng Arayat. Ay, magpunta tayo ng MPC. Ay, wala ko din. Hindi pa ako dumaan dito. Diba? Eh, ito, anong arko to? Arayat. Arayat? Ha? Ay, hindi. Arayat? Ay, sige yan. Arayat? Sige, dito. Arayat nga. Arayat na. Arayat. Wala ko sa pagpunan. Bakit? So, this is the welcome arc of Arayat, Pampanga, guys. So, may daan po dito pasok ng Pandakaki. Dito ba? Ay, hindi. O nga pala, Arayat pala. Arayat. Magalang. Floral Farm. Oh, Floral Farm. Buen Suseco. Buen Suseco. Yung papunta ng ano? Magkadikit ang Alto tsaka ano. Saan? Safe. Wow. Talong Alto dito. At ang Ose kung mabili dyan. Oo. Ano ba yung Ose? Puno na ito, walang laman. Kahit ang ginagol, wala tayo dito sa Alto. Kaso maliit lang ang Alto. Sigong ito sa malaki. Ito, Barangay Baliti. So guys, kung kakaliwa po kayo dyan sa may Barangay Baliti, papunta po yan ng Gintong Pakpak Rodriguez Nature Park at Balebat.
7:20 in the evening. At nandito na po tayo sa may barangay Telapayong, Arayat, Pampanga. Kakanan po tayo dito sa may R1 gasoline station. Papasok po ng Pandakaki Resettlement. May pa. May pa. Oo nga. May house. Liwanag. Kita ba yung daan dito? Ano ba tayo bago sa destination natin? Sa mga walang entrance. Pero gusto kong makita yung Dragon Temple. White House yun sila. Yung lateral. Ginawang restaurant na yun. Yan? Ay, hindi na siya Hindi. Pwede, open na siya. Ginawa siyang Yung restaurant. White House wala. Yan pala. Oh! Pwede ka makakapasok. Pwede nga. Yun na yun. Yun na yun. Yung ginawang restaurant. Ano yun? So guys, ang dilim po ng daan dito. Op. Mga ilaw lang po ng sasakyan yung nagpapaliwanag sa daan. Dilim. Op. Bibilis Mga pa-curve.
tayo sa may Pandakaki. Rosetta. Open pa sila, ano yan? Open pa sila. Ano? Open pa? Bakit? Yun. Yung mamihan. Mamihan. Eh? Sa'yo naman yan? Ah, sa ate mo. Sa? Ate mo. Ayaw mo. Oh. Natin daganan yun. Ano yun hanggang ngayon? Tawag yung 24 hours na yan Oh. kasi. Hindi na magsasalamin yan. Plaza. Uy, may paraya. Pesta ba dito? Hindi lang yun. Ah. Sa gitna ng daan. Ayun pa naman din. Kahit ayun, pinag-iisay kung dami nga din. Dami nga naman din. Ay, wow. Gusto niya bumuwi. Parang tiyangge. Oops. Ano yung ba nakita mo yan? Yan, di ba? Nakita na. Tinuro mo na eh. Madami din tao dito, no? Dito, di ba? Pwede yun. Oo. Nakuha na yung ano, Di ba? ayun o, yung corner sa ano dati, ganda. Oo, ginawa sali-sali. Wow, Sayang din. nga. Yun yung design na gagawin ko. Doon sila. Ayun o. Mapin Neves. Oh. Ang dilim.
So guys, finally we're here in Cotod, Angeles City. Huwag na. Ano, lapit sila sa simbahan. Tama na tayo guys mo? Ha? Yes, pwede. May walyamin. What if I never knew? What if I ever found you? Speaking in my heart. How did this come to me? I don't know how you found me, but from the moment I saw you, deep inside my heart, I knew, baby, you're my destiny. You and I were meant to be. With all my heart and soul, I give my love to have it all. And as far as I can see, you were always meant to be my destiny. Sino ba yung church? Wala na lang musikal. I wanted someone like you, someone that I could hold on to, and give my love until the end of time. But forever was just a word, something I only heard about. And now you're always there for me. When you say forever, I believe, baby, you're my destiny. You and I were meant to be. With all my heart and soul, give my love to heaven, oh. And as far as I can see, you were always meant to be my destiny. Baby, all we need is just a little faith. Baby, I believe you'll find a way. So guys, palabas na po tayo ng Barangay Cotod, Angeles City. So, nakaiwas po tayo sa traffic sa Magalang. So,
thank you for watching guys. Until next time.